Hindi ako makakomment dito. Welcome to my live. Hi guys. Tapos ko lang guys. Sorry ko. No. Dinosaur. That's it. No, wag ka dyan. Wag ka dyan. Makita ka sa camera. Hi guys. Shoutout sa isang nanonood natin dyan. Mega love shoutout. Wag ka dyan, no? Baka maano tayo ng ano. Shoutout sa 6 viewers natin dyan. Mega love shoutout sa inyo. Tulog na sana tayo mga kawaray. Kaso, kung inaantok, maya na. Live muna tayo. Saglit na kahit 30 minutes pwede tayo. Mega love shoutout po sa 12 viewers. Salamat sa pagpasyal. Kuya tayo mga kawaray sa ano. Pagtinda kanina. Naga tayo nagising mga 4:30. Nakalabas mga 5. Nakapunta tayo ng palengke 5 na. Ayun. Buminta naman kahit papaano nakabayad sa ating ano. May hawagang 5-6 at ating ano yung paluwagan. Comment po kayo guys mga kawaray kung mag-comment. Yung hindi pa nakapag-subscribe dyan, please subscribe naman po at tatamsak naman kayo dyan. Salamat guys sa mga sumusuporta sa akin YouTube. Igalab siya to. Wala na ang mata ko. Parang akong isda. Mega love shoutout po sa 20 viewers. I love you guys. Wow, salamat po sa pa-heart. Yan, sino yan? Comment lang po. Please come to join my live. Kahit saglit lang po. Pampaantok lang ba? Mega love shoutout po sa 20 viewers natin dyan. Mega love shoutout sa inyo. Oh, shit. Yung bata ka. Kagulat ka naman. Sino ko yan?
Wow. Shoutout sa 33 viewers. Patamsak po please. Wala pa nang tatamsak sa inyo. Patamsak naman kayo. Shoutout sa 40 viewers natin dyan. May galab shoutout po. Salamat sa pagpasyal sa ating may habang live. Kaya tayo mga kawaray. Pagod tayo. Hindi tayo nakapag-vlog kanina sa palengke kasi masyadong busy. Maraming namimili. Hindi ko malagay ang cellphone sa akin may kariton kasi baka mamaya mawala. Shoutout po sa 45 viewers. May galap shoutout po. Salamat po sa mga pumapasyal dyan at napapadaan sa akin live. Patamsak na lang po. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe my YouTube channel. Thank you very much. Mga kumara. Alam mo guys. Wow. Shoutout sa 48 viewers, 49 viewers, may galap shoutout. Mabot kaya ito 100. Wala pa nagko-comment, ba't ganun? Ayun yung mag-comment. Ano ba ito? Nag-iran. Ganun, naka-hide. Naka-hide ko. What the like? Shoutout sa 37 viewers. Ay, naka 8 minutes na po tayo. Wala pa nagpo-comment. Malakandan. Ayaw na mag-comment. Shoutout sa 41 viewers. What is this? Oo, kasi na yung kumot ko ba? Shoutout sa inyo guys. Kunin mo yung kumot ng mama doon sa una ni, ano? Dali. Kunin mo yung kumot doon sa kayong unan mo, dali. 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 Wala na yung kumot ko. Takot ko pa yan.
Makuha ko. Doon. Shoutout sa 15 viewers. Mag-grab shoutout po. Huwag ka dyan. Live ako. Nasa Emler. Nasa Emler. Alis ka dyan. Alis ka dyan. Alis ka dyan. Oo, naka-video ko. Ulit naman. Ito na. Sabi ka muna ba? Sabi ka dyan, Abi.
Shoutout sa few 4 viewers natin dyan. May ganap shoutout sa inyo. Ano ko? Yan tayo dito. Shoutout sa viewers natin dyan. I love you guys. Salamat po sa pagpasyal sa aking live. Sa lang nanonood. Thank you very much.